Morning! Maglilinis na naman ako dito. Ayan, may dumi na naman ng kalapate. Dati nawala na siya. Ngayon dumating na naman, mayroon na naman na naninirahan dito. Nakakainis to. Kalapate. Kanin tayo. Buti malakas yung tubig. Alangin na masa yung
Sa wakas, nakatapos na din. Magdidilig naman ako ng mga halaman. Daming nagliliparang mga